nakikita nyo ngayon ay isang ONE SOLAR TOROIDAL SOLAR INVERTER. So, itong solar inverter na ito, otherwise known as PV inverter, ay para sa off-grid lang. So, pag sinabing off-grid, yung output nito ay hindi connected sa Meralco or yung distribution utility. Ibig sabihin, pag toroidal, merong malaking corian na sa loob. Ang rated power nito ay nasa 3,000 watts or 3 kilowatts. Ayan. At ang kagandahan nito, may peak power yan na 9,000 watts or 9 kilowatts. So, mataas na yon. Ibig sabihin, times 3 yung rated power. Kinuha yung peak power ay papalo sa 9,000 watts or 9 kilowatts. Ano bang kahalagahan nun? Ang kahalagahan nun ay kung meron kang mga motorized load, kagaya ng mga water pump, yan, motorized yan. So, meron kang inductive load. Pagka ni-start mo yon, meron yun yung tinatawag na surge power. Surge power, sa starting point niya, masyadong mataas yung kinakailangang kuryente. Dahil sa loob nun, merong kapasitor. So, kung merong kapasitor, kailangan bago niya mapaikot yung rotor, kailangan mataas na mataas yung power para yun ay mapagana niya. So, kung ang water pump mo ay merong 1 horsepower, ay kayang-kaya niya kasi ang 1 horsepower ay wala pang 1,000 watts yan. So, ang DC input naman nito ay sa 24 volt system ang kailangan mong i-supply dyan as direct current input. Sa AC input naman, kung halimbawa walang harvest galing sa solar panel at hindi tayo makapag-charge gamit yung sa araw, ay pwede nating i-charge ang battery through AC or yung alternating current input. So, sa alternating current input, meron yan na 220 volts AC. Yan, yung sistema niyan, pwede mo nang i-charge yung battery gamit yung AC charging mechanism dyan sa loob niyang ONE SOLAR TOROIDAL INVERTER. So, ang AC current naman yan, pagkano mag-charge ka na, ay nasa 35 amperes. Ito ang kagandahan, sumasabay ito doon sa frequency na prevalent dito sa Philippines. Okay, so nasa 60 Hz yan. At yung mga equipment natin, although yung mga sa bagong labas ng mga equipment ngayon ay adaptive na, 50 Hz at saka sa 60 Hz. Makikita ninyo dyan yung indicator, ayan yung AC. Ito, turo natin. Ito, AC. Ayan, at yung battery. Tapos ito yung sa inverter, tsaka ito yung fault. Yung AC, nakikita ninyo, kulay green yan. Okay? So, ibig sabihin, mayroong supply ng AC from distribution utility. Pero since ang ating mode ngayon, ayan, naka-battery priority mode, ay hindi muna natin nako-consume yung galing sa AC. So, ibig sabihin, standby. So, kailan pwedeng pumasok yan at mag-function itong AC, yung AC charging. By the time na maubos yung charge nito, halimbawa ang low voltage disconnect natin ay nasa 21 volts. Pag umabot ng 21 volts, itong linyang ito, kaya nakikita niyo yung grid lines na yan, magkakaroon din ng grid lines dito. Kapag nag-function yung AC input mo, mag-charge na yung battery. So, hindi na magiging 21 volts ito. So, sa AC, ang color coding niyan ay nasa green. Ngayon, kung nakikita ninyo yung inverter at saka battery, itong battery, same lang ng color yan. Parehas na yellow. Okay? Kaya lang, ang situation niyan, pagka nagpa-flash, itong battery nito, ibig sabihin, charging yon through AC, pagka pinagpa-flash yung battery. At pag nag-bright na itong color nito dito sa yellow na battery, ibig sabihin full charge na yun. Okay? So, kung may kita ninyo, naka-on dito sa inverter, yung indicator ng inverter na yellow. Ibig sabihin yan, sa ngayon ay nagkumukuha ng supply galing sa battery. Yun lang, pagka sakalang iilaw ito, itong fault,
magiging red ang color niyan pagka merong na-detect na abnormalities o nagkaroon ng abnormal na sistema diyan. Halimbawa, merong sobrang low watt na o yung masyadong bababa na yung charge ng battery, mag-i-indicate yan ng fault. Okay? So, ayun. At tingnan natin functions niyan sa settings. So, dito, ayan. Nakikita niyo ang kamay ko. So, ito yung sa enter na button, enter at saka menu button. Ito yung down button, ito yung up button, ito yung escape pagka kayo mo na yung mga changes na ginawa mo. So, sa ngayon, ang situation natin ay nasa battery priority mode. So, ibig sabihin yan, yung battery priority mode, sinusupplyan ng power mula sa battery natin. At although naka-connect ang ating AC input, just in case lang na malobat yung battery, ay pag ito ay umabot na sa low voltage disconnect na 21 volts, ay magpa-function agad dito. At itong AC. So, papasok na yan, magcha-charge yan, at ito namang battery ay magbiblink. Indicating na nagcha-charge na yung itong inverter para sa battery. So, subukan natin ang ibang parameters. Ayan. Pinitin natin to. Medyo ano lang, mga 5 seconds siguro. Ayan. Kung gusto mo man mamili ng language, ayan, meron kang settings. Kung gusto mo ng Chinese, arrow up. Ayan. Siyempre, English na lang ang piliin natin kasi hindi natin alam yung sa Chinese. Okay? So, pindutin nyo lang ito. Enter. At successfully set na yan. Then, sa next tayo, katapos ng language, ayan, meron tayo system mode setting. Next ay battery type setting, charging current setting. At ito naman yun dun sa beep. Ayan. Ibig sabihin yun sa tunog. So, yung sa alarm settings yan. Okay, so, balik tayo dito sa system mode settings. Pili tayo. Press natin yung enter. Ayan, so pakita ko ngayon na dito yung sa line priority, ibig sabihin sa AC or sa distribution utility nakakonect yan. At itong sumunod ay sa battery priority, power up yan ng battery natin. Meron ding economy mode tsaka generator mode. Pero hindi na natin kinagamit yan. Ayan, dito sa battery setting natin. Meron dito yung low voltage protect settings. Ayan. At ito ay nakalagay lang sa 21 volts. Pero pwede nating pataasin. Ayan. I-arrow up, arrow down lang natin. So, ayun. At 21 volts. Yan ko lang sineset. Dahil kukunin natin yung low voltage disconnect. Kasi ang lowest voltage ng LiPo 4 ginagamit natin supposed to be nasa 2.5 yan. Kaya lang nilagyan natin ng konting safety kaya ginawa natin na 21 volts. Kasi kung 2.5 times 8 dahil 8 series tayo ay nasa 20 volts dapat. So supposed to be 20 volts ang lalabas na LVD or yung low voltage na protect natin. Ayan, dito sa battery. Ayan. Pero since 21 yan, kung kukunin natin ang per cell, ay ang low voltage ng per cell ay nasa 2.625. Ang susunod dito ay yung low volt restore settings. So 25 ang nilagay ko. Pero pwede natin ibaba yan sa 24. Ayan, 24 volts. And then press natin yung enter menu. So, set na yan successfully. So, ano ibig sabihin yan? Yung low volt restore setting. At ang ginawa natin ay 24. Biglang sabihin yan, di ba kanina, nasa 21 tayo. So, 21 yung ating low voltage na protect. Magiging LVD. Pagka mula dun sa 21 volts kanina na low voltage, ayan, at umabot na yan sa 24 volts na low voltage restore settings, pwede na naman magkakaroon na naman ng output na 220. Ayan. Okay, so ang kagandahan nito, itong battery priority mode natin, walang input
walang AC na pumapasok. So ngayon, pwede natin papasukin yung AC na hindi tayo kumokonsumo ng malaki para i-charge yung battery. Okay. I-up natin yung AC breaker. Ayan. So makikita nyo, mayroon ng 230 volts input at yung AC ay nag-green light na. So big sabihin lang yan na mayroon ng standby na AC na pwedeng gamitin mag-charge mamaya if in case lang na malobat itong battery. Yan. Sakalang magpa-function yung grid lines na yan, okay, pagka nalobat na ito. Pero kung ang gusto nyong setup ay ma-charge agad, pupunta lang kayo dun sa AC priority. Instead na battery priority, balik kayo dito sa menu and hanapin niyo yung button at merong AC priority yan. Para mag-blink ito, itong dito sa battery, ibig sabihin nag-charge na yun. Okay? Pero sa ngayon, naka-standby lang yan. So, ang kagandaan nun, habang tulog ka, ayan, at kung sakaling malobat ang battery mo, ito magbumaba ng buwaba sa low voltage na yan at mag-disconnect, kaya tuloy-tuloy pa rin yung kuryente mo nang gagaling dito. Kaya lang, yun eh, medyo mataas din ang consumption nito pag AC charging. Kasi yung sa 60% charge rate nito ay nasa 830 watts. So, katumbas na yun ng isang aircon. Pero yung time na yun, nag-charge ka na rin. Ang problema, medyo mataas-taas na rin yun na consumption para sa AC charging pagka gagamit ka ng inverter na ganito. So mas maganda, charge na lang yung battery gamit yung separate na solar charge controller. Okay? So okay na tayo sa mode, punta na tayo sa battery type settings. Okay, sa battery type settings, ang default natin ay nasa lithium ion and customize. Pag sinabing customize, kasama na dyan yung lithium ion. Kasi magkaiba yung lithium ion sa lithium ion. So, meron din dito, mamimili ka, gel battery, ang charging voltage niyan, 28. Pagdating naman sa AGM battery, medyo mababa lang yung charging voltage. Nasa 27.6. Yan. At pagdating naman sa SLA battery, halos kaparehas din ng lithium ion yan, ay nasa 28.8. So, punta tayo sa charging current settings. Ayan, mayroong rated current. Pwede mong itaas ito. Arrow up lang. Ayan, 20%. At ito ay nagagamit pagka naka-AC charging tayo. Yung 0 na yun, rated yun ng pag-charge. So, habang tumataas yung rate nun, halimbawa, kasi naka-ano yan eh, 0, 20, 40, 60, 80, at saka 100%. So, pagka gumagamit ka ng AC charging at nasa 80% ka, sobrang taas na nung input power na nagagamit mo from distribution utility, from DU. So, pwede nating pataasin yan, 20, 40, 60 hanggang sa tumaas. Pero sa ngayon, hindi natin magagamit kasi naka-inverter type tayo at naka-priority tayo sa battery. So, yun lang naman ang settings dyan na mahalaga. Ayan, yung sa beep, madali yan, pwede mo rin namang i-on yan or off. Ayan, sound off, sound on. Yun, so skip lang tayo. Ayan. Okay, at ngayon ay tingnan naman natin yung ating multimeter at i-connect natin yan dun sa output ng AC at saka sa input ng AC itong ating inverter. So, dun sa input, susukatin natin doon kung ilang watts ba pagka nagpa-function yung AC charging. At kung ito ay naka-idle at walang load, ilan yung nagagamit din naman. Ilan yung watts na nagagamit pag walang AC charging at pa-battery setting lang. So, ayun, at ayusin lang natin. Okay. So sa ngayon, ito ay naka-idle lang. Kung makikita niyo, mayroong input, ayan, may input na 230. Ayan. At naka-green yung AC at naka-on yung ating circuit breaker na input. Ayan. So dito makikita natin, ayan, 0. 0 yung 0 yung watts niyan. Okay? So try natin ngayon na i-set
itong inverter natin sa AC charging. Tingnan natin kung ilan ang papalo. So sa ngayon naka-idle 0 to 1.28 watts ang nagagamit ng ating inverter kahit papaano na naka-connect yan dito. Okay, so i-check natin ngayon yung watts consumption, yung wattage consumption at saka ilang amperes kung sakaling i-AC charging na natin. Pagka naka-mode na ng line priority mode. Ayan. So ngayon, naka-line priority mode na yan. Ibig sabihin, nag-charge na. Ayun o, nagbiblink yung battery. Ayan, at tingnan natin. So ayun nga. Nasa 847, 43, hanggang 850 plus yan. Yung watts na nagagamit. Ayan o. So chine-charge niya ngayon ang ating battery na 24 volts. Ayan. Kalukuyan, ay meron tayong 26.4 charge nitong battery. Okay? At yung amperahe na hinuhugot ay nasa 25 pabago-bago, 26. Ayan. At kung i-off ko yung AC charging, ayan, makita nyo, mawawala yan. Babalik sa 1.28 o kaya 0. Kanilagay natin sa battery priority. Ayan. Battery mode. Ayun. So, bumaba uli. Nag 0 to 133 watts na. Kasi nag-idle na uli yan. Okay? So, sakalang aangat ito, itong yellow na ito, itong watts na to, pagka na-activate na yung charging yan. So, halimbawa, ito ay bumaba na. Nasa low voltage disconnect. At nag-activate yung AC charging na itong grid lines na to ay pupunta rito. So, dun lang tataas yung charging yan. At kagaya nga nung nakita natin kanina, yan ay tataas ng 800 plus watts. Ayan, kinunek ko ulit. Ayan, pumalo yung relay. Tumaas. 230, 843. So, yan, nag-charge uli yan ngayon. Naka-up ang ating circuit breaker para sa AC. So, ilang ka-solar, no? Hindi naman ganoon talaga ka-komplikado ang pag-set up ng ating inverter na ONE SOLAR TOROIDAL 3000 watts inverter na 24 volts. So, papakita ko yung sa DC input, tapos yung AC input, yung pag-connect dun sa breaker, saka yung AC output. So, may breaker din yun, may circuit breaker. Ito yung naka-connect ngayon dito sa ating inverter na ito. So, ito lang kasi yung working area ko, kaya ganyan ang itsura niyan. And dito, ito yung negative at saka yung positive. Ayan, andyan yung mga cable natin. At meron tayong shunt na 200 amps. At andun, nakalagay dun yung monitor. Ayan, yung kulay blue. So, ito yung negative. Na lumabas sa BMS P negative at pumunta yan dito sa negative dito negative input na DC input at saka dito sa positive naman ay dito sa red, so positive line yan. Okay, so yan ang DC nitong negative main negative terminal. Yan na pumunta yan dito sa BMS palabas papunta rito sa shunt. Yan at yung sabi ko kumonek dito. Pero dumaan muna yan dito sa ating circuit breaker. So, positive at saka negative. Okay, punta tayo sa AC input at saka AC output. To may kuryente na to. Medyo delikado. Nakaano. Pero malayo naman yung aking daliri. So, ayan, ito ay AC input at dito ay yung AC output. So, ito ay nanggagaling sa distribution utility. At ito ay yung palabas naman ng galing na sa mismong inverter. So, na-convert na yung DC power to AC power. Okay? Ayan. So, mayroong kanya-kanyang breakers yan. Ngayon, ito yung sa input naman. This AC input. So, ito ay galing na sa distribution utility. At kung makikita ninyo, itong close current transformer or yung CT. Ayan, ay nakalagay dyan sa papasok sa isang linya. Para ma-energize ito at mag-function ang ating electricity meter na yan. Okay, so yan yung input. Ito naman yung output. Ayan. So ito ay
result na nung DC conversion from DC to AC. At ito na yung ating outlet para sa output ng inverter. At pagganahin natin yung electric pan. Ayan. So, yan. So, kung makikita ninyo yung power ay 45 watts. Yan ang nakokonsumo ng ating electric pan. So, yun lang. Tatlong circuit breakers lang ang nilagay ko. Isang DC, isang para sa AC na circuit breaker papunta rito sa inverter, at isang palabas din dito na para sa AC output naman. Yun lang naman ang ano, ang mahalaga doon. Pero kung gagawin talaga ninyo na complete setup yan, no? Kung tayo ay nakakonect sa solar panels, so kakailangan natin dyan ng SPD, ayan yung surge protection device, at yan ay nakaparallel syempre sa DC circuit breaker ng solar panel. So from solar panel, ayan, meron kang circuit breaker at ipaparallel yung connection ng SPD. Ayan. So yun yung additional na pwede nating isama dito. Pero since working area lang natin ito, ay, kaya ganyan lang ang ating setup. At napagana natin, na-energize natin. So baka mamaya mag-comment yung mga iba dyan na hindi naayos ang setup. Ay ito po, mga temporary lang ito. Temporary lang ito mga ka-solar. Ito natin na kinakalas, binubuo, o tinidismantle ang ating mga ginagawang video. Pagaya nga niya, no? Ayan. So yan ay hindi na permanente. Although kagaya nito, ito, SPD ito. Surge protective device. At ito yung ating PV cable na para solar panel. Pero hindi ko pa ikinonek yan eh. Ito ang magiging setup sana natin para dito. Kung sakaling meron tayong ginamit na solar panel. Pero since ang request ng ating subscriber ay makita lang yung settings dito sa ating inverter. Kaya yan lang aking ginawa. Ayun. Maraming salamat muli mga ka-solar. Kita-kita tayo sa susunod na videos. Ayun. Hanggang sa muli. Mga ka-solar, solaRENZ.